Hi guys. May viewers pala to. Pero mawik ko na siya, dahil lalo na siya dito, naka-upload na siya. Sa akong video. Basta wala siya viewers. Later, ang mga wala pa nakaabot, magtanong pa siya dito. Pwede siya ay makasave mo na siya. So, we are live again. So, that's Tiffany. Having coffee. We're going to sleep now guys. So, yeah. It's our rest time after lunch time. So rest time after lunch time. Yep. Mga madam answer, hello po. So, it's our break time again. Break time going to sleep. Sleep over here. Yes, it's sleeping time. Ito ko naganda niyo niya. May viewers guys. Sleeping Beauty na lang. Sleeping muna tayo mga guys dyan. Hello mga guys. Sleeping beauty muna tayo. Nice yan, Day. Nice. Nice ang beauty mo. Nice ang view. Nice ang hello. Nice. Nagalimutan naman ni Kevin Sleeping Beauty. Iba ba natin? Tulungan mo kami mga guys. Ayan, samahan niyo siya sa dream niya. Sana makita mamaya. Dream na maging millionaire yun ako. Ayan. Hello sa ating viewers dyan.
Kurang ang ba camera dahil? Di mo pwede duwata kaya di mo may duwa. Amo mo. Ikaw na kayo model yan. Hi guys. Kaya gwapa man. May blue eyes ba dyan? Atong customer eh. Nakita ka Yan na. siya, di maabot. Adi maabot mo. Luba. Dapat na kay kuan din ka dito. Kitay na din. Ano mo ipatong dito para murag. Makita ka ng daghan dito. Saan na siya ka naman kay dikit dire. CCTV. CCTV. Ang kapto na lang to. Yan si Babong. May viewers ba? Wala. Pero huwag na kung ano yung viewers, ana. Oh, nay mo kamunggo sila. Anay pa. Kamunggo sila. Sabi ito pinag-viral nga video. Million yung views na to. Si John. Kaya naskama day ba? So, why ko mo? Kanang nakaskama da. Na to, Diyos niya. Kulok ko yung kana uman Nabi may ka nga tama ako tilay komedyante. Laylay man gud ang content ako ba na kanang pagkaon na ibang ka na magkaon-kaon lang sila sa video. Ayaw lang pagkaon din kay Pagkamuka. namatay. Hindi namatay nga vlogger dahil. Oo, kay mamukbang lagi ko sa kambok ulo sa baka namatay. Namatay na naman siya kay grabe na cholesterol. Tapos ni kung ano yung ito. Ang kanang dugo ba? Nagpuno na dugo sa utot mo. Pagkaon ko mo. Mm. Napil ba ka nang sa pana unboxing ka. Sa una big up ko dai. Oo. Ang katoy mo na kung di-upload yung advance eh. O sa TikTok to. Sa TikTok? Mm. Naka-affiliate ka to, Day? Oh, upload ka ko to gi-unboxing ako. Oo. Wala sa TikTok. Nagawag ka mo sa kato delivery. Kung hindi ko Nice, ang gana, yeah, di ba? nice. May dugay dyan na siya naluba, Day. Kaya, bisag basok to, Day. Mga ko tayo tayo ko gala. Dagat. Ang mga anak nila magdagat siya, Day. Wala pa ko na Ay, wala ikaw pa na na siya, ako Day, nagitawag. taas siya. Ako di siya mapaluan. Wala pa na ako sa gitway sa dagat ko. Pero mas ang anak, Day, kay bata pa man. Alis mo passion, grabe ito niya. Wala rin siya nikuan. Nga nila, Day. Nag-send mag-usap picture na ako, Day. Atong kuan. Ano siya sa pantay din, no? Okay, style man niya. Style siya. Lubang ko ka na kinuha ko kay kuan. Pero ako siya kinuha din, no? Pero stainless steel siya. Oh, stainless siya. Nag-send siya picture na ako sa TikTok. Oo, katong seller. Sa YouTube, dili na siya higpit, Day. Kukuhan. Dili, pero Pag may ngon kang TikTok, dili na siya mabanit ang Dili. Dili. sa TikTok dili. Mahigpit lang sila kung mag-upload ka video sa laing video. Copyright. Mahigpit sila sa mga background music, ano. Pero sa mga laing platform, dili sila kuan. Masarap ako. Magdadagot message. Ngayon, yung gising mo hapon. Mawala siya din, no? So, mali, di ba nung product ko? Dili na ako. Ako pa na dahil. Na, Oh, ano siya na? Oh, di ba? Dili Wala pantay. din siya pantay, no? Oh, Tinabit siya ako pantay. ba? Asa na gustong bilugari? Pantay dyan siya, no? Di din siya pantay, no? Nice siya dahil. Oo na. Wala ka ganyan sa body ani ato na sa mama kay at mama hito mga kuan. Doon naman na fashion na ba? Fashion Para nila. lang sa anak din kayo, delikado pagbata pag ikaw. Oo, isip ka. Dilibi ako mag-ano, napairing na taga-pan siya dyan, Cebu. Ngayon kay taga-dulo na siguro So, sila. ang shipping fee, ano na, okay ako na. Sa isinta raw ni Bayan, Wala ka kadulo sila. na may shipping fee. Na-ship out mo pa, Kung mo ka ma-pick up with courier di ba? Kung wala pa siya ma-pick up with courier din, waiting for courier pa siya. Wala ka na pick. Pag nag-order, sunod na sa mga kakuya mo, ay sunod na. Asa mo ka mag-order anak dahil? Nas-TikTok mo nakita sa nila di rin. Ay, mag-order ko dahil. Iad na ako sa Eurobasket na ako. Ha? Iad na ako mag-order ka. Ingin ka na ako ha.
Para kumayad na ako dito, dito lang gagamit ka ng link. Para sa mga ganang price, anak, kung mag-alala ko Kristo. Pila yung mga ato, hapon, Di. ang sick. Dili, depende po sa ilang komisyon. Kung 1% o 5%, piso-piso, ano lang, 5. Kung Kita, pero 5%, bayan ko na siya dito. okay na po. Muli ka na sa oras, magbayad na po. May paning si Buntis kay makatulog din siya. Ako din ko makatulog Kaya ba? ko ay diya ko gusto. Kaso ay diya tanong. Ako ay kain na lang ay may gani ako gabungkis dahil kay uli ko sa mga siguro ko kato. Kaon to. Na ko sa mga kubo-kubo. Nas gawas bahay. Yung nga na magpag ka ng Buntis ka, lamig katulog. Lamig kaon, lamig katulog. Mag, imong una-una pagkaon lang kung katulog. Ikaw magpanganak niya mo? Ako, namin ako pa, di ba? Gusto. Ulitan mo ka sa una, day. Sabi-sabi ko, pero hindi dyan ko matambok na kaya. Ang itawag nilang mga mga kaya. Magsabi-sabi ako, pero di, iba ko kasi matambok na. Ganaan ako matambok. Dali rin ko na metabolism na. Pero makaon ka, pila, 3 times o 2 times a day. 3 times. Magkano ka kumahaw? Ang pamahaw, wala ang mga alisan. Tapos kung ka, kaparito pa na ako. So, every ka magkuhan, every ka maglilis. Oh, sabang ka hindi ka magpayat, day. Hindi ko mapayag. Diba, sige nga po sa mong ginainom. Sige po kong tea. Basta sige mong ginainom. O, payat dyan ka sa una padaan. Daan ka sa una. Daan dyan sa una. Imo dyan ang lawas. Gusto ko saan nagkaulan na dito matambok. Kaysa ko ang lawas na kung magkuhan ko, magsigkaon, matambok dyan ko. Ano ba? Pero kung makapayat ko, kung gusto na ako magpapayat. Ako di ko matambok dayo sa usang. Na mas lahi sa mama day. Ang mga pinsan, malaki sila bedawi, hindi ka Australia. Sa usang, kaon na to sa usang kaldero, di dyan na matambok. O, Naku. Kusog ka. kahit nga na. Kusog man Ibig may sabihin, mga kung day. sabihin yung metabolism, healthy ng lawas. Kusog may mga pero di dyan matambok. Side sa mama. Eh, kanang ubang na kuan kanang hinang metabolism mo na sila di nakapot. Magisti sa lawas mo na matambok ka. Oo. Ang wadi. Magluto din mo tiyan. Nagani ka duha ka kumakuha. Violation mo naman. Yung bago kasi, Bakit? nakita yung settings. Ano pinano ko siya? At pagpunta ko doon, pinag sa yung settings, wala ko yung settings. Hindi ko sinipinaalam sa lahat. Tapos, kala niya ako yung nag-flex. Ako daw napakita. Sabi ko, hindi ako, ayun yun. Sabi ko, ayun, sabi ko sa'yo. Nakita ko nag-pin. Nakita ni sir na yung settings na problema. Kaya hindi nga ipapakita yun. Paano ngayon? Dapat sasabihan nila. Kasi Bagong-bago pa na ano na naman. Hindi alam, si Zay, mag-study ako. sayang mag-isa mo, makasako siya. Baka ano mo, Sayang, hindi na yung counted. Yung live yun. Yung akin na, hindi counted yung amin lang eh. Nagsin na si Sir, di ba rin? Bago na tayo sa nabay. Ha? Bago na nabalis na nabay. Ha? Bago na nabalis na nabay. Mauban mo. Sa mga limited naman dito eh. Mawa na pag-asa din. At least nakakinsi ko ganyan. So, at least na ako sa batos. Oo. Ewan si inside lang ako. Yung kumi, wala ko yung kumiyo siya. Iwan na ako sa mga sakay. Ilang gabi. Nakakuha kaya ako sa 26. Sa 26 ni diba? Nakakuha kaya ako itong pagka 26. Oo, nakakuha ko ako. 14, 15 died. Na, 14, 15, 26. 14 sa umaga sa ano. Yung lagi ng mukha na nabay. Oo, sa 17 ako. 27, 22, 16. Gahapon, naka-9 ko. May lang isang po niya.
karong buntag na kaano ko na 15. Oh, nang bangutan mo may kalendar day. Mayo ka imo pilitan. Mo man niya yapil to. Yapil to sir. Yapil dito sir. Ano sa naman? Desentas po to, desentas. Hi mga guys! Welcome to my vlog. Welcome to our vlog. Ayun na po. Nag-vlog mo po ko sa una day, pero ang kapan error man. Dahil na kayo mga vlog ka. Mag-vlog lagi po. Pero na Kasi ko, masakit ka na din ako ng tagal, mag-vlog lang ka daw. Oo, lagi. Pero huwag ko mong kaya ako. Pambayat dahil kayo, yung snap ka din ka. Ako to sa ating katagal, Australia. At ang mga pagkatang Ito lang. Hindi, dahil na po, wala ko masyado ko kapuyan. Magkudaga sweetin mo sa doy. bago ko ay bazuli ay Ah, ganan po sa Australia. Buti pilihan, di ko dahil ang bot, problema dahil hindi ko ganan taga US. Basta taga lang yun. Ang ganan pero kung saan dahil kung ang imong destiny wala sa Australia nasa US Hindi ko ganan US maris. ay Andong ganta niya. Bisaya man ta Kasi dahil na Pilipina nakapangasawang ko niya. Kasi wala ko dahil US maris. Maris. Ano ba lang? Kasi pag inakod mo, Pilipino, wala ako ginapang ko na Malaysian. Kami mas biya sila sa Malaysian dahil ka naman. Kaminos sa sila dyan. Ka-chat mo, gabi pa. Na? nag-nice na siya Ha? nag-nice na siya Grabe, live siya. kung saan na dyan Jimmy na Ha? kung saan na siya Kung ano siya dahil? Ako siyang dating ng Philippines. sa mismong ngayon Diwa na siya nga site line. Filipino. Ako sa siyang dating na. Ako siyang dating. Ano nga website? Filipino siyang dating. Napit siya review. So napukan. Hindi naman siya tumulay pero parang may kapulanan ko doon. Ganahan ko tawagan ko. Bisa bang sa una? Di ko ganahan message. Ganahan ko ako may tawagan. natawagan ka nila Napi, ganahan, na ko gani din na. Ano na ito, anday mo. Pero ito sa tawag mo. Murag, maglagot ko niya. Murag sa dahil silang mag-buhay na yung botse Maglay ng buhok niya, si panawag ko, kapuyan, tubang. Ang unang-unay nga na, ba ito? Ang buhok na yung ano, yung anak ko, dahil. Murag din na dito mga sawa ni dahil. Ang buhok na. Ang ugali dito, dahil murag din ko kasabot. Bisa ko wala ba siguro nito? ba Ha? kasi ibig sabihin dahil happy ka sa life mo Murag din ako naglalaki ba? Murag ang kalipay trabaho. oo Sabi to, replyan din na ako, ako gisinsiran na ako siya, pero bino, replyan, murag, ako rin, replyan ko. Nag-chat, nagaling mga doktor, ano dahil. may ng doktor Yan, ano dahil, ay, ayaw in the Philippines. Bala ko pa na kay babae din. Kaya na lang sa Pilipinas. Kay babae. Di ba? Kasi babae. Ibo sabihin. Marang Pilipinas mga sa kakita. Di ko ba naginganagan? Responsible ka. Na nakadiris Pilipinas. Bata ay bawag na nakaikaan. Pero basta may gibinangan siya ulit. oo pwede man kita ko na yung Pero boy dito naman siya, naka-leaves naman siya sa Pampanga. Leaves naman siya, dito na siya kapuyo. So, meaning na sa Pilipina. oo malamang dali na yung babae Yan ang number from Pilipinas to dine. oo Ngayon ay, wala na ako chat. Wala pang reply din. Gagang kaalam.
Di, tapulanan lang ba dito dahil. Kini ang wapito ko. Ay, taga-US ko. Ako kay Balde kung siyang gipangita. Maramog na ko ito ang diba? Kay ba kung siyang gipangita. Pero try ka mo makipagpuan. Maulagin. Malay Si mo, mami mag-change ang lifestyle mo na Bukan mas mami dahil kinahanglan ka na nasa Australia kaya daan sila dito magtako ni asa mo to ga message na mo. Kasi nga na to. Adi Duha man nagsungo ni mama nakasawag Australia. Si mami o si yaya. Sa Australia. Muna ganahan ko sila mga buwan. Makasaban ko mami o. hindi sila na dapat mangita pa si mo dito. Nalagay sila gihatag di ko ganahan. Napod mo Pero naman. nasa Pilipinas sa una, di ko ganahan. Nasa Pilipinas sa una. Amo tingnan Hindi mo. ko sa gilo ko sa Pilipinas, nagpatayuan ng mga milyonaryo dahil. Milyonaryo nagpatayuan ng mga gasoline station daw, there's Pinas. Ang Pilipinas, ang mukhaan mo super. Binuha mo sa Pilipinas, na ba ibang Pilipinas dahil mo nga. Ano na yun? Tuwa dahil mo. Ano na yun? Nagkakauban mo. Oo daw, gipatayuan siya mga negosyo dahil yung binuha mo siya. Ibalik siya ka Australia. Oh, Ako mga adik ko. Wala na naglibot ko silang mami. Napigatag si Yaya na ko. Nasa lahi nga. Kanang na yung murag Cambodia. Di ko ganahan. Di bata pa ko dahil. Pareha na nabidad. Ganahan ko mas magbuwan na ako. pero ka ng mga 40 plus or 40 ano Ano na ako. Anong bata dito. Ang bawit na dahil. Kasi ganita ko lang. Di ba dahil? Ngayon ko. Oo. Naipangatag silang mami na ako lang di dahil. Katong usa lagi na hindi mo naman pag 2022. Kanang may maaari ng tag Pilipinas dahil December 2, na may certificate na nikuan. Nakita na silang mami sa Australia. Ito na silang mami. Nya. Kung kuan man siya dala siya, pwede po siya. Nangili siya, pwede ba siya magpakita dahil Pilipinas. Sus, dahil lain ba kung ako nag-anis istorya mo. Sige, doon na lang kanina. Ito na lang kanina. Ayaw na lang na ako. Okay ra free na ka. Mauna ko, sige sa kuwan mo day, nawag siya naman sa messenger, sa WhatsApp, punta ko dyan niya day, nananday sa email, oo, adyo day. Once kasi ako may nanaw day, na-discourage mo ko diretso day. Pero masakitan ko day, mag-production ko kay isang part ba, yung si mami, kasabihin na yung si mami. Boss, yan tawag ni mami, mas dato ko, mas mami niya day. Dapat mas mami. Manager siya. Mas dato pas mami kaya na may negosyo, business ng mami, na may banana plantation sa mami sa Australia. Dapat sa dagang pa yung sabi, pila ka karutong tubig ni mami niya. Bisita sa dito. Sabi ba? Dato na sa mga mami, banana siya. Buwas ko na po. Kailan na edad mo mo? Ano na, 50 plus na na. Oh, tugay na siya may sa Lucky. Dugay na sila, ang pension. Na sila, kanong sa Facebook. Ilang ba kay Kuan ito, siya ay naghatag ng mga allowance. Pag ginatagan, takalawa sa anak ko dahil. Pero parang ano kung mga ito na ko trabaho, pinadadaan ko tag-G's. Oh. Na si mama. Ito na si Yaw-Yaw mo dahil. Iyang anak na pagkabuot, ay tulo. Oo, kaluha si Gerald Gilbert siya. Grabe lang anak din.
Ay, so mama, mangod ng mama. Wala ka po, siguro matulog. May sige, ayaw na si mama yung si papa yung ato sa Australia. So, ni mama. Paano mo, ni banana plantation nila mami. Ako kayo nila, Ito na sa Australia? 150 hectares. Nasa Australia. Huwag na sa Pinas lang, no? Banana plantation manila natin. Kasagingan niyo ba, no? Ganun kayo sa akin din. Wala na kayo tarya ba? Naman na sila mga tauhan na. May business nila dito. Wala akong pinsan dito na trabaho. Yung weekly dahil. 30,000 weekly, 30,000 plus weekly. Ang dami ko yung bulan. So, mas madako ko na kung nakamabot ka. Na sila sa Israel. Na sila sa Israel. Sige na ako sa mga Israel. Ako sila sa Papa Jesus. Diyos nun, kain siya dahil. Sige ko nag-donate sa mga simbahan. Padaran ko nag-1 sa una. 30,000 na kapos bukal. Donate ko sa bilangan. Paggawa ko mga sabay, mga pari. Unang pagkadagang kailan niya, mga pari. Gusto kayo na mag-donate simbahan. Ato sa chapel na mo. Donate na sa tayo. Say, dapat tayo sa amuang chapel. Oo, mag-vending ka kayo na ako na ito ba? Grabe din si mami kayo. Kaya mo din si mami ko. Ako, kung buwad mo dyan mo kulay kini mo, makad-nakad kung babuyan. Siya kayo gano'n mo ito. Ay, sa naku, kabuk baboy. Iya ka pa yung page. Mahal ba yung page eh, pinakasaka ko na. Mga ni sige yaw-yaw na ko na buntis ko, yaw-yawan ko tayo naman dyan, nasuko siya tayo naman na eh. Mami, buntis ka, mapinapag-graduate mo eh. Tapos niluod ko ako dyan, niluod ko niya dahil. Yung kasabuan. Pero karon, sige sa pada ni Inday mga sinina. Oo. Bilangga kayo niya. Masuko sa kung pahila ko sa Inday. Ay, tubukan ko din, ano naman. Ako sige, hatag na ako mga kasangkang. Sa Australia. Yung mga Facebook, pag-search lang sa Facebook na aman lagi. Kumang hindi ko naman yun. Mangingilag mo ba nila? Parang sa ako nagkami na. Ang kilaro. Yung ganag na lang dahil. Gusto yung sa'yo mami kung tagaan ka niya. Mukha naman ko siya kay, naman po discourage kung makangikuan. Natanawa mong chapel sa una niya. Mong chapel sa una, inana dahil. Inana na siya. Diba, laki na kayo. Kaya mong chapel siya, dapat ko na na. Ayaw mo. Muslim na siya ng mga kwarta, size, antong J's, ang city. Basta, siya message ko na mo, padang. Siya padang na mo, iyang ero. Nag-eskwela mo ko per giver dahil. Nag-eskwela nga. Siya padang na mo. Algonse, depende lagi ko sa iyo padana mo. Ay padana mo. Gusto mo ako sa dahil. Kung maalis doon si Ay, spesik pa. Napatay sa oras. kani na yung ikuha na mo kani wako ng Facebook pero pag tanaw na mo sa kuan na Facebook. Yan, makakul mo na. Suma pa lang makakul na. Ang lagi. Ano siya yung eskwela pa dyan per giver din. Kaya gabi eskwela na per giver. Mami, Magtamog-tamog ka diya, dahil. Magtamog-tamog ka diya. sa ano na uniform na na. Ibang kulay na? Power. Na medal. Bakit? Hindi ka dahil mo. Lipaya lagi yung mga power. Karon pa ko ano? Pila na ka bulan? Pila ka kuwan na? On 6 months. 6 months? Last year ako nito ano. Napaabot yung certificate na pinasa sir. Kung niya, pag mani mo kaskwila anak, dahil isa naman dahil sunod, na pwede na ka mag-apply. Laki.
Kasi ang gipay-eskwela ko niya pang bata ko sa Australia. Oh, ito na yung mama na ko dahil. Silbin mo siya. Hindi ko makalisod-lisod. Kung kinaaman siya. Kung tabang nilo. Ako wala ko yung anak dahil. Ha? Wala ko yung anak dahil. Wala, swertian ko kung makuan ba. Makuan ako na ubang pinsan ako dahil kay landa ko itong mga Iba na kayo mga pinsa to. Kasi magpadala ko kasi ibang pinsa nito sa Iwala. mas kuan siya na ubang taga ko niya pero di pa rin ako most may kaayaw na niya. Dahil ubang pinsan, dahil isang pinsan mo makato ng Australia na unang panalo kay na makustuwit at ito ako na siya. Una siya. Kapag ito pandemic niya ako niuli kay 2019 na 2019. Siya nakato na 2018 sa 17. May kong ganun ko. Ganun ko. Ikaw ko ganun ko. Kamu di kuwata binigay? Hindi ko lang na-flip yan sa di kuwata din. At ikaw sa una dati ko nagagawin. Kaya, gusto dili magtrabaho ka, ang sweldo dili makabalik ang balay. Mahal sa mo. Gawas po na kayo. Ipapangita gani kung mami giuta gani na yung mga kalubihan. Palit siya giuta dahil ba sa amuha niya. Uwa man dyan mo. Napikuan pero layo kayo sa amuha. Ka nag-uun sa amuha ba? Pero di ko siya ganang basa kay hason. Kung may nakita sa basa. Ka na mga kalubihan. Mahal ang lubihan ko. Nangita lagi ko dahil sa amuha. Mahal ang kalabihan mo. Reviewers. Hi mga guys! Pangbuka na ba? Murag, no? Itang ko dahil sa syndrome. Di man, ano man. Wa ba? Mura lagi na ko kagani. Tama yan. No? Murag kung buko dahil. Itang buko ba ko dahil? Nasa room mo, okay, wala. Wala ka makabuka ka? Kung gusto ko nung kaon, sa maninasal, nakatawag lang mapinsan ngaon ni. Hindi makabukray sa mga no. Ano, hindi mo nagawaan. Hindi mo matambok. Hindi. Tapi ka mo mapinsan malalaki mo kaon bibi mo yung tawag bibi mo dyan ako ang angka. Ano yung tawag mo? Ikang kaon bibi. Huwag kang buso pa, diri pa mo. Napadiri. Kaya mo, pinantiyan mo, asa ka ba gawaan ko? Ang paghawa. Pinagpugasan na, hindi na dito matambok. Hi guys! Dapat ka na mga viewers, tanong kung sila din, no? Kung makakita po ka nila, no? Hindi ko, no? Wala, dili. Dili sa TikTok, dili. Dili masaya, nakikisa ang nag-watch sa imong live. Unless mo comment sila. Hello everyone! Hello everyone, so all foreigners out there. From Australia. From Australia. Baligyan din. Ask anything. Comment down below. Mga kumida na. Oh, Asa may kumida na? magawas mo na diya sa gilid, dili. Ba? Oh, Yes, please comment below. Mga madam. diya mo siya magawas na diya. Please comment below. Vlog-vlog ko sa ano agay, katong di kang kukulit, di ba? Pandemic. Oh, Ang ko ba itong hero?
Dagan ko mo, suporta na mo mga kabataan sa mga. Oo. Nakos krasada mo, mga nana ko na self-esteem nga, dito. Mga balabal-balabal ng labay na sila. Hey guys, hey ma'am. Kailan na yung subscriber? Ang gidilit daw kay ang gidilit ang dapat apam na ang nakuan. Kasi luso siya ganun. Ano may ido siya ganun na kung mga Facebook, mga anak dahil kumo ko ba kuman group ka ko ng kuan ko, kaya ganun isa ko, ganun ako din. Kunya sa mutong katong nasa ikikita na ban. Oo, mga dato Kunya, iubag ni dili kunya. Nagsugi ako niya to dahil. Ay, Kanya ka na may ang pang delete dahil. Tangin mo to dahil. Pero YouTube na gyapon. Katong nasa Facebook na hudagan dito sa Facebook dahil. Kaya sa Facebook dali, rabi ako ano, di ba? Oo. Grabe lagi dahil. Nagmamay lagi ko ito nga. Sayang mo lang, di delete. Dapat na ako video. Sa mga kabuang na ako dito naman. Ako lang yung magdidilit, yung yung dito, private lang. Hindi mo makita. Pati Instagram, ano ba? Hindi na, walang Facebook ay profile. Hindi ko ganun yung hindi ka dahil. Tanawa na dahil. Natagal mo na, din ako ganun mo dahil. Utak nila. Nothing. Mga guys natin dyan. Hello po sa mga walang ginagawa dyan. Mga na white ko pala mga Facebook tayo dito ganun na magkadaan ko tayo mga ganun ko gana dahil. Hindi ganun tayo magkadaan ko sa tinsa. Mga lalaki din ba? Dahil ganun tagaan mo mga ganun. Ano mag-i-accept. When request mo, Ay mo ba? dahil lipat na dahil lipat. Kaya nga banday, kung may laing tuyo, sige rin, kung may pamilya, binanag ito, di ko na ganagay, ilasan ko. Parang ilailawang sa ka. Muna yung ginapalit dahil. Kana, kakontrol naman na siya dahil 4 point, pila ko point, anak, basta kakontrol na siya. Kasi yun siya, bisa kung sa man, ay malingay, bisa kung sa man, ang mga, Kung sa may lasa ko yan, inurutan. wala siya ka ng hanggang, talaga. Uy mo yan sa ball. Sabi mo, yung tanay sabi niya, ako makulang ko, hindi ko magabak sa dahil. Kaya gamit ko ng line. Muna di siguro kumutan mo, Prema. Kaya, ano dahil? Sirkuan mo na siya. Sa init tayo. Sige na isa katawag din naman ay ano nagmahal. Kay pan man siya vital. Bugay na ni Dark, 22 pa na eh. Pwede po. Nakubit pa ni na si Marty dahil napuno pa ni tubig. Tingap mo gad kay nilagpot bitaw na siya. Di ba nakayana na siya? Sa kadugayan din, si Bala anak, mausos siya mana. Oo, ana na, nilagpot kita na sa garda. Nagali ko pas lusod sa trim. Nilagpot siya. Kung mo din nagagalaw ko everyday, Ganun, kuha ni kay dili ba ko. Espera sa sir. May YouTube din, kay pwede gingaling-ano lang kuha na. pwede nga sa mo sa YouTube Sa na. Facebook, pwede ra po. Oo, sa Facebook. Kung kami mo kita sa Facebook mo. Amo ba? Amo sa YouTube ang YouTube ba? Oo. Kasi mo na YouTube kay kung sa YouTube ka nga, na kay Wandala, sa Facebook na kay Sin. Amo ba? Oo. Ah. Mas limot mag-YouTube na lang. Mas maganda mag-YouTube na lang ka. Yun sa man ni mo pag-gain og subscribers ana day.
mag-scout ka, makipag-friends ka sa mga na-ino, GGG lang siya. Isang puli mo, minsan ka sa Ayun, nakasuway ko, ana. Nakasuway ka tayo. Ha? Nakasuway ko ka ng kuwan. Subscribe. Ka naman, takay, pwede na yan. Iba ko yan. Kasi ka mo. Ano naman? Pumunta ka ng kalate para mag-bar. Ganda ng buhay, ha? Liar ko sa oras, oy. Ang dali-dali ng oras. Peace dito, daming viewers namin. Yung partner. Ayan. Mama na inyo hagod. Ha? Mama na inyo ang smart. Daghan lagi na siya dahil. Makalabot lagi dahil.